ganito kadami, ganito ka traffic sa mga checkpoint dito sa Cagayan de Oro. So hindi talaga mahigpit ang Cagayan de Oro, guys. So what's up mga bay, mga gaw, it's your boy B and welcome to my channel. Ngayong araw na to, panibagong episode na naman tayo at panibagong content. So ngayon guys, August 4. So malapit na matapos yung extended ng ECQ. So I hope na hanggang August 7 na lang sana, at hindi na mag-extend pa ulit. So ngayong araw na to guys, travel update lang po tayo. Bakit hanggang ngayon ay marami pa rin checkpoint? So kadahilan yan ay under ECQ pa rin tayo dito sa Cagayan de Oro. So dito tayo sa may Bulwa, at ayun, nakikita nyo sa unahan, may checkpoint po dyan bago tayo makapasok ng Cagayan de Oro, sa syudad ng Cagayan. Ayan. So ayun, madadaanan natin itong checkpoint na to. Ayan, checkpoint. Checkpoint. Thank you. So yun na guys, ang requirements po pag kayo po ipapasok dito sa Cagayan de Oro, dahil under ECQ po dito. So required po na magdala kayo palagi ng exit pass, at kung meron kayong company ID, pwede niyo rin yun ipakita sa kanila guys. So yun lang naman ang requirement sa mga checkpoint dito. So ito po ay ECQ quarantine checkpoint sa ngayon, dahil sa under ECQ po tayo dito sa Cagayan de Oro. So hanggang kailan ba ang checkpoint na ito guys? So yun na nga, sinabi ko guys, pag hindi pa rin tayo bumaba yung case ng virus at tumataas pa rin, so possible na mag-extend ang ECQ at hindi mawawala ang mga checkpoint dito sa ano guys, sa Cagayan de Oro. So marami pa yan, hindi lang dito sa may Bulwa, at pagdating natin sa syudad at sa mga ibang barangays dito sa ano, dito sa Cagayan de Oro. So ayun, travel update ko lang po kayo guys ngayon sa about dito sa ano, sa mga checkpoint. Nagsimula po to sila guys noong July, July 28-30, parang ganun. So about naman dun sa mga expired na registro ng kanilang motor, pwede nyo pa rin gamitin, at kadahilan na hindi naman natin mariregistro ang motor dahil sarado pang LTO. So sabihin nyo lang pag may mga checkpoint na ayun, expired yung ORCR nila, pwede kayo makalabas pasok guys, gamitin yung motor nila. So ayun, pasyudad po tayo. May deliver lang po ako dito sa ano guys, sa syudad ng Cagayan de Oro. Yun. So kailangan maghanap buhay. So guys, yung mga checkpoint dito sa Cagayan de Oro, for sure hindi na natin madadaanan tong sa may Carmen. So ito po yung checkpoint ng Carmen. Doon malapit siya sa may KSY, or yung sa may Tulay ng Salinas Bridge ba yun? Parang ganun, yung maraming ilaw pag sa gabi. Maliwanag sa gabi.
So doon po yung isang checkpoint dito sa Cagayan de Oro. Yung isa naman guys, ha, dito sa may Divisoria, sa may Belles. Yun, yun po yung isang checkpoint dito sa ano guys, sa Cagayan de Oro. The rest of ano, mga checkpoint dito naman sa ano, same recto, harap ng SM at saka Centrio. So dito po yung sa SM rectong ano checkpoint. Ayan guys, checkpoint po yan dito. Ayan. Thank you boss. Ayan. So yan po yung checkpoint dito sa may malapit sa SM. Meron din doon sa unahan guys, meron din doon sa unahan, sa may tapat ng Ayala, Ayala Century. Yun lang. Kahit ACQ, marami pa rin lumalabas. Pero hindi siya kagaya nung dati na haba ng pila ng ano ng sasakyan. So ito yung sa may ano Centrio Ayala checkpoint. Ayan. Dito tayo sa may CM Recto. Hours later. So guys, ngayon dito tayo sa may ano, sa may puerto. Galing po ako sa bahay ng kapatid ko. Yun nga, continue tayo at kailangan ng umuwi. May checkpoint dito sa ano na to, area na to. Ayan, checkpoint. Ay, kalimutan ko. Ayan, checkpoint guys. Checkpoint. Okay. Thank you. Sa may Pugman. At may checkpoint din dito. Ayan. So pag rush hour talaga or mga ganitong oras, medyo traffic, traffic na traffic. Dahil sa checkpoint. So ito po yung may experience nila guys. Papasok po sila sa ano, siyudad ng Cagayan de Oro pag ganitong oras, 6 PM. Kahit tanghali or ano, minsan ganito din na maabutan ninyo guys, kagaya nito, itong video na to. Ganito kadami, ganito ka traffic,
mga checkpoint dito sa Cagayan de Oro. So, 'di ba? So, hindi talaga mahigpit ang Cagayan de Oro, guys. Then lang kahigpit-higpit. So, ganun pa rin. Nakakalusot. Dito na lang po tayo, guys, at maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa mga sumusuporta ng channel na to. So yun, thank you. So lagi pa tayo mag-iingat, ride safe and get blessed.